So, dito, simpleng tips lang na simpleng tip na pwede kong ibigay sa mga newbies, okay? So, pag nagte-trade kayo, ang simple lang naman ng rule, ba diba? Buy low, sell high. So, ngayon nakikita nyo, nandito tayo sa BNB USDT pair. Dito sa upper left, ito yung currency pair kung tawagin. So, pwede kayong maghanap dyan. Ako usually talaga, USDT yung pair na hinahanap ko. BNB, USD, or BTC, USD, yan. USDT. So, ano yung buy low sell high na sinasabi ko? So, ito sample, ano natin, chart natin. So, kung nakikita nyo, yung current price is $259. So, ito, uh, kunyari, yan, nasa low siya pwede kang bumili dyan tapos pag umakyat yan, of course, isesel mo. Paano mo gagawin yon? O, tumingin ka dito sa right side. Sa right side, nakikita mo itong buy BNB, ba? Diba? So, yan. Pwede kang bumili ng 25%, 50%, uh, 75%, 100%. So, dito sa case na to, walang ang laman lang ng USDT is 5 lang. So, hindi ka pwede makabili. Kasi 10 ang minimum. Kaya uh, yun ang yun ang dapat lagi kang ready, dapat lagi kang merong USDT na hawak. So kunyari example natin, nabili ko yung BNB uh nung presyong 48, bumili rin ako nung presyong 133. So nung umakyat siya dito sa presyong 315 nung bandang 313 na sell ko na siya. Kaya kung masisilip mo dito sa baba, ayan, ito yung trade natin. Punta ka dito, tingin ka dito sa baba, di ba? BNB USDT. So, nag-buy nag ako dyan kasi nag, uh, sinel ko siya ng 313. Ito guys, oh. 313 ko siya sinel. So, yung total na pagbili natin ay nasa Parang 100 yata, 100, 200, di ko maalala sa baba. Pero ito yung total na, na sell natin. So, 760 USDT. Ngayon, nung bumaba ulit siya ng konti, ang ginawa ko, nag-buy ulit ako. So, from 285, nag-buy ako. So, sample, example lang naman yan. So, yung sell, ibig sabihin, itong anong ginawa ko, tumingin ako sa right side. Tingin kayo sa right side. So, sell. So, ang ginawa ko, minax ko lang yan kasi nga, bi, kumbaga, sinel ko siya lahat, lahat ng aking USDT sa BNB. And then, nung bumaba siya ng konti ulit sa 285, as you can see here sa baba, nag-buy ulit ako. So, as of now, na bumaba siyang ganyan, since ikaw ay long-term trader naman, huwag kang mag-worry kasi i mo lang siya ulit tumaas tapos magte profit ka ulit by selling so kasi ang laro sa crypto kailangan syempre very patient ka um wag kang greedy relax relax ka lang kung long term ka naman pero kung nakatutok ka naman sa trading mo um pwede ka naman mag sungkit-sungkit uh, or kumuha-kuha ng income depende hanapin mo yung sarili mo kung ikaw ba ay scalper mabilis ang trade lang or swing, nasa gitna ka lang or di masyadong matagal. Pero sa long term, ako kasi long term trader, kaya relax lang ako lalo na pag may mga ganitong trades. Okay lang sa akin na bumaba kasi I know naman sa future, aakyat din naman siya. So yung mga nakikita nyo dito guys, ito um, RSI yan and then ito RSI din. So, ito um, naman, nakikita nyo na line na blue, red-blue is Bollinger bands Na-explain natin sa next um, video. Um, yung mga moving average, EMA, lahat explain natin dahan-dahan. Ang reason bakit di pa natin yan ginagawa dahil dahan-dahan yung mga nakatutok sa atin ay mga newbies. Mga bago lang sa trading. So, hindi pwedeng biglain. Pag binigla, alam nyo na, huwag biglain. Dahan-dahan lang. Okay? So, ano pa bang magandang ano dito? So, as of now guys, sa spot lang kung gusto nyo ng safe. Kasi pag nag-futures kayo, medyo may leverage na yun, medyo risky na. Tsaka baka mamaya babaon kayo. At mm, imbis na enjoy nyo ang income, lalo pang mawala ang income, yung hard-earned money nyo. So, do your own research muna. Pag-aralan nyo muna bago nyo pasukin ng trading. Lalong-lalo lalo na sa crypto, sobrang volatile ng market. Okay, so next time, ang pag-aaralan naman natin ang paglalagay ng support and resistance para may guide din kayo kung paano umakit o bumaba ang market. So yan, simpleng trading lang. Bili ka ng mababa. Pag tumaas, isell mo. Buy mo. Pwede mong practice kahit 100 USDT lang or let's say 20 USDT lang. Tapos practicein mo muna. Imax mo muna siya. Bili ka. Tapos, pag umakyat, i mo, i-max mo din. Bakit ko pinapamax? Para makita mo din na sa simplest way kung magkano yung naging earnings mo. Kunyari, 20 USDT yung tinaya mo. Ang bumalik is 5 USDT. Ah, 25 USDT. Edy, eh, may income kang 5 USDT. Okay? So, ganun lang. Ganun lang naman kasimple. So, yun muna. Tingin-tingin um, lang kayo. Medyo tumataas naman ng ang coins ngayon. Ayan, ito yung mga magagandang ano Uh, chance. Kunyari, ito guys, yung dodge na to. Tingnan yung dodge. O yan. O yan, o yan. So, kunyari, naka-buy ka dito. Tapos, umakyat. Diba? tas na-take -na profit mo. Na-sell mo. Tapos, bumaba. di, ang sarap nun. Tapos, bili ka ulit dito. nako Tapos, kaya lang, um, pag bumili ka ulit dito, ayan, pwedeng maging sideways yan. Ito yung waiting time mo. Kaya, kung ako sa'yo, kung nakakuha ka na diyan wait-wait ka muna. Relax. Relax ka lang muna. Depende sa technique mo as a trader. Iba-iba kasing style ang pag-trade. So as of now yun muna and god bless you